So what do we have in front of us right now? Okay, so andito, nakikita natin iba't ibang mga bracelet, iba't ibang mga bato na para po sa protection, pag-alis na negative energies, at especially ngayon na Ghost Month. So ano nga ba ang iba't ibang mga pwedeng isuot o ilagay sa ating mga bahay during Ghost Month? First, the best is still tourmaline. Ito po ang black tourmaline. So, ang black tourmaline ay parang bato siya na medyo hindi nagpupulbos po yan. Hindi po yan na sabihin ninyong matigas sa matigas. Although yung iba, meron ding nag-form na ng matagal. So, nagiging medyo shiny at saka matigas. Yan po ang the best. Actually, it's a best crystal. Protection from negative energy on a physical and astral na level. Excellent din na maging safe tayo pagka merong unwanted entity. So, ito po ang black tourmaline na bracelet. So, ayan na po ang pinaka-standard o pinaka-basic na dapat meron ng isang tao na dala-dala. Now, we also have the obsidian. Ang obsidian po, yan po ay gawa, actually sabihin nyo glass, no? Talaga naman po volcanic in origin yan, no? Ito ang magpo-protect sa inyo ng negative energy of other people. So, kapag meron kanya, may suit kang bracelet, kapag may mga healers, kailangan ng therapy, maganda rin ito. O kaya, yung mga nasa ospital, maganda po merong black obsidian. Kasi yung mga nagpo-purify siya ng energies mo. Tapos, meron pa isang klase yung rainbow obsidian na nag-aalis din ng mga depressing at saka na situations. Okay, so black obsidian, maganda pong pa-protect. Now, you have the onyx. Dami ko pong onyx. So, ayan. Maganda ito. It releases negative energy from your own aura. It is also very protective. Maganda rin po yan na meron kayo para habang yung parang partner ng black tourmaline na meron kayo sa bulsa, maganda pong combination yan. Okay. Now, we have, this one's the best, which is jet. Ang jet po ay mukhang black tourmaline, hindi po. Iba po ang luster niya at napakagaan. Ito po ang jet na, ano, yung sabihin mo, ayan, nag-form siya. Naturally formed. Okay. Ano ba ang jet? Ang jet, outside forces, puprotect ka niyan. Violets. Crystallized wood kasi yan na matagal nang nag-form yan. This is against violence. It is against also people who have ill intentions sa inyo. Yan. Yung mga mahilig mangulam. Ayan po. So, dahil magaan, madali po isuot. Pero very fragile po yan. Kaya medyo iniingatan natin na maigi. So, maganda po ang jet. It can be also expensive. This jet that I have comes from Spain. Okay? So, depende sa lugar. Meron din China na jet, pero I get usually from Spain. Ayan. The next one is labradorite. So, ito dito, merong labradorite ito. Ito po siya, ang labradorite. No? May iba-iba pong klaseng labradorite. Actually, I do have labradorite. Mamaya po ipapakita natin ang medyo malaking labradorite. It's the best crystal to deflect unwanted energies. So, iran po, maganda rin na meron kayo sa tabi ng kama. Yan. Para yung mga nag-iisip na hindi maganda sa inyo, medyo alam nyo na napipigilan ang kanilang mga balak. We also have the tiger's eye. Ah, ito, protective yan. At the same time, yan. Yan po ang tiger's eye. Marami, common po ito. Napaka-common ang tiger's eye. In fact, dito sa ating bracelet, meron ding tiger's eye dito. Yan. Okay. Next is, we have pyrite, no? Pyrite is that silver thing that, ito po ang pyrite. Yan po. Yan ang pyrite. Yan po, makinang na yan. Yan. Yan po ang pyrite. Okay. Yes, there you go. Yan. Yan po ang pyrite. So, the pyrite is to shield you from negative energies. Tapos, para masustain niya yung, at saka yung mga nagdi-deflect ng unwanted na energies. Tapos, we have selenite, of course.
Best crystal to seal your aura helps you keep in a protective bubble. Ngayon, maganda rin to, ang selenite, kapag na, sa pinto, lalagay kayo sa harapan ng pinto, naka-point towards the door. Okay? Para naiiwasan or nadi-deflect niya yung negative energy. Another one is a smoky quartz. Counteract negative influences. Yan. Yung mga electromagnetic field, maganda po ang smoky quartz. Paano natin ginagamit ang ating protective stones? Okay. Paano ko ba nalalaman ang mga bagay nito? Kasi po, mahilig po ako mag-experiment pagdating sa protection. Since that is my forte, cleansing of energies, forte ko rin po talaga na alamin ano ang function at ang effectivity ng bawat isang bato. May mga bato na best kasama mag-isa, meron ding bato na for purposes of economics, kapag mahal po ang bato like jet, no? Sinasuggest ko na isama na lang sa ibang mga bracelet, okay? Ibang mga stones para mag-form na isang bracelet. Like for example, this is my personal bracelet. May jet po yan, may jet. So may ibang mga combinations na kasama. So these are combinations, took me years also of study. Iba-iba po ang combinations na meron tayo. At yan po ay ongoing na po ang aking patent, yung parang yung combinations pina-protect ko kasi marami po sa ating mga ano na mahilig po kasi manggaya ang Pinoy. Ngayon, hindi sila nakakaano ng intellectual rights. So this is another one. Although yung combination, yun yung ating pinapapatent. Actually, I started working with crystals as early as I was 15 years old when Father Bulato made me hold as yung bilog, a sphere na amethyst and clear quartz. So, imagine nyo po, at 15 years old, or barely 16, no? Yan. Humahawak na po ako ng crystal. So, that was how many years ago? So, probably, that was katutungtong ko lang po ng college in the late 70s. So, I get my learning through experience and also through mentorship. And of course, I do travel and meet the miners. One of the most famous miners in the US, the bandang East Coast, I see David Geiger. Now, unfortunately, I couldn't find yung aming interview ni David Geiger. Sana mahanap ko pa para maipakita sa inyo. Hindi po ako nag-aral sa libro o research lang, but I really go to the trade and mineral shows, yung mga trade shows ng gem and mineral shows. And I get to meet and talk to people, miners, practitioners. Hindi po yung pupunta lang po ako sa tindahan, bibili lang, ganyan. Hindi po. Kasi very inquisitive po ako at I sit down kapag merong libreng mga courses. Kasi usually sa gem and mineral shows, meron pong mga libreng, anong tawag dito? Minsan may mga lectures and then they teach you kung paano yung mga titingin na mga bato. So, marami po sa atin na maganda po kasi ang ating karunungan, hindi lang po sa libro, kailangan din natin po nagtatravel. So, I am just blessed na nakapag-travel tayo, kaya nakakakombine tayo according to the suggestion of these experts. Now, sa harapan ninyo, maraming klase, the tumbled stones. Para saan ang tumbled stones? Halimbawa ngayon, ghost month, ano ba ang ginagawa ko? Ano ang aking kinocombine? Yan po, hematite, black onyx, black tourmaline, and even black obsidian, no? Kung ano yung available, pwede ninyong ilagay yan sa isang pouch and put it in your bag, no? Or if not, may kotse kayo for safety, ilagay nyo sa glove compartment niyo. So, you may combine all possible protective stones. Ang importante ay iisa ang kanilang intention. Hindi yung halo-halo. Kasi marami sa inyo, nagtitipid gusto, Mr. We want all-in-one. No. Para mas malakas sa isang pouch o sa isang bracelet, kailangan po pare-pareho ang intensyon. This is, these are budget stones, budget bracelets that you can inquire through Shop Soulfully, which I will be showing the number later. Tapos, meron din po expensive ones kapag po maganda talaga ang bato, kapag ganito, tulad nito, yan, may mga labradorite. So, depende sa budget nyo, Shop Soulfully has all those. So, you can always have a customized bracelet, which
I in turn make for you. And kini-cleanse po natin, pinapatong natin lahat yan sa asin. So you see there, ito, this is charite. Yan. So akin po yung bato na yun. And then, aside from, sabi mo bracelet at saka tumbled stones, I also made this as panghang. Okay, this is black obsidian, red jasper, labradorite, tiger's eye. Yan. Kaya ang ganda ng labradorite ko. Yan. These are rough or raw stones. Maganda po ang rough or raw stones kasi ano siya eh, yung kumbaga virgin ang energies niya. Nabiyak lang. Ito, this is amethyst. Okay? I usually place, ayan, meron tayong St. Benedict medal. Kahit na ano pong St. Benedict na metal, wag lang pong plastic. And then, ito sa bitanyan. Para saan to? Nilalagay ko minsan sa bintana, sa pinto, hindi po on the door, but sa hamba o sa gilid ng door. Para hindi po galaw-galaw ito na bukas saras, sama naman siya. Kailangan naka-fix siya. So, this is another combination. Ayan. Maganda po, maganda ang mga kombinasyon natin. You can always choose from Shop Soulfully. Marami po yan doon. Ito po, yan, yung labradorite. Yan. I like working with labradorite. Napaka-favorite stone ko yan kasi it protects you. It has a good protection energy. And also, selenite. Ang dinidiscourage ko lang na bumili ng mga beads ng selenite kasi po, nagpupuspos talaga yan and it can be toxic also. Kung nagpupuspos, tapos may bata around, ito, pinapoint lang sa door and nilalagay din sa may bintana. Now, as I said, these are my special back to sender bracelets. Yung kapag meron pong galit sa inyo, bumabalik po na kusa yan. No? Hindi mo na kailangan, may lapis lazuli yan. No? Hindi ko na po sa kailangan i-identify ko ano po yung combination because it is a secret. Pagka nakakuha na kayo, sa kanyo malalaman. Yan. So again, this is hematite. Yan. Hindi po ako nawawalan po kahit ito. Oh. This is cubes na selenite. Now, be careful of getting stoked. Stones, kasi alam nyo, marami po na mura. But again, paano nyo malalaman? Like for example, I have here very nice nuggets. And you would feel, by feel pa lang, alam nyo na, hindi nyo kailangan ipadaanin sa assay test or whatever. Yan. So, malalaman ninyo na totoo. I like working with raw tumbled stones. No? Or tumbled na, sabi mo, nuggets. Kasi yung bilog parang para sa akin kasi gusto ko yung kakaiba yung mga ano eh, kakaiba yung mga itsura kasi masarap talaga mag-work with kakaiba yung itsura kasi it makes you feel it is more of a stone. Yan. So you can get all of this, no, through Shop Soulfully, which I will be posting there after this. I will be posting so you can get, you can have a pouch, you can have itong pansabit, a protection charm, and you can get the tumbled stones from Shop Soulfully. Yan po. These are protection, everyday protection. At the same time, it can be used for the ghost month. Maraming salamat po.